May tubig pa dyan? Yes! Wala ba kayong mga kamay? Mapalakpak tayo! Na naman ang traffic, saya sa EDSA, may parking sa kalsada, tapos sa airport, todo ng tempo, nagwawala si Lola, pag nakasembol bala, huwag mag-alala, kahit malapit na, oras na ng pagbabago, kahit sumigaw, ay sumigaw, oras na, Yes! Sino pa sa inyo dyan? Bagay na bagay siya yan, Det. Bibili kita niyan, basta susuotin mo araw-araw. Tawag pa lang naman yan eh. Wow. Ulitin na lang. Thank you.